Ayun mga kaulam, magluluto tayo ng tunay na Bicol Express mga kaulam. Tapos, welcome back sa ating YouTube channel mga kaulam, Eli the Great. Yan mga kaulam. Ito mga kaulam, totoong Bicol Express talaga ito, sili. Siling haba. Tapos, lalagyan natin ng siling labuyo. Tapos, baboy. Lagyan natin ng gata mga kaulam. Tapos ito labahita para malasa siya, malasa. Tapos siyempre ito sibuyas at bawang, tapos asin pag kailangan. Tapos ito, bechin. Yan mga kaulam mga sangkap natin. Papakita ko sa inyo mga kaulam ang totoong Bicol Express ng Bicol. Yan mga kaulam. Yan. Ito mga kaulam na sili, gagayatin natin siya. Ayan, ganyan. Maliliit lang. So madaling dito mga kaulam, ginataang sili, gulay na sili. Yan. Ito talaga mga kaulam ang Bicol Express. Tapos lalawakan natin ng baboy tsaka labahita. Yung siling labuyo mga kaulam, kaya lalagyan ko ng siling labuyo para medyo maganda tingnan, para may pula-pula. Wala kasi makuha ang siling hinog mga kaulam dito sa Manila puro green talaga Ayan. Ganito lang ito mga kaulam hanggang sa maubos natin. Ayan. So na ba ito mga kaulam, gaganyanin natin. No. Yan. Ganun din mga kaulam mamaya yung baboy. Gagantuhin na natin. Pansit lang. Walang nagayat na natin lahat yung mga gagamitin natin. Yan. Mag-ano na tayo mga kaulam, gagatayin ko na itong nyug. Yan mga kaulam, nagata na natin, nasa munting kawali na yung gata. Ilalagay ko na mga kaulam yung sibuyas, bawang. Ito. Yan. Itong baboy mga kaulam, para lumambot na. Kunti lang mga kaulam ang sangkap nito, simple lang. Mamaya natin nilalagay yung labahita. Yan, sigurado mga kaulam, talaga sa anghang. Talagang nag-aate ka buong anghang talot mga kaulam kasi sili talaga. Yan. Mamaya natin mga kaulam lalagyan ng asin. Iyon kung kailangan lang. Pag yung labahita kasi mga kaulam, maalat na yun Yun ang alalayan natin yung labahita para hindi umalat. Halo-haloin natin para hindi maghiwalay yung gata sa tubig. Kasi mga kaulam, pag hindi mo ito hinalo, magbubuo yung gata.
iiwalay sa tubig. Kailangan pag nagugulay, hindi pwedeng umiwalay ang ang gata o yung nyug sa tubig. Yan. Ganyan mga kaulam Ito talaga mga kaulam tunay na Bicol Express. Ginataang sili o gulay na sili mga kaulam. Yan. Mainit mga kaulam, musok-usok ka. Lagyan natin itong mga kaulam na labahita. Yan. Yan. Yan mga kaulam, malapot na. Lumambot mga kaulam yung baboy, tsaka natin ilalagay yung sili. Mga simpleng lutuin ni kaulam. Yan mga kaulam. Yung mga manonood kung hindi pa nagsusubscribe, paki-subscribe naman. Ginataang sili, ang tunay na Bicol Express. Ayan mga kaulam, tingnan nyo, malapot na yung niluluto natin. Hindi ko pa mga kaulam nilalagay yung sili, mamaya na natin nilalagay pag kumati na siya. Yung labahita mga kaulam kumulay na, naninilaw na siya. Ayan nangingibabaw yung dilaw-dilaw. Ayan. Dahan-dahan lang mga kaulam yung apoy. Para yung yung baboy, talaga yung lasa niya. Ayan, konti na lang mga kaulam yung sasabaw mga kaulam, kumatin na. Ilalagay natin mga kaulam yung sili. Ayan, ito. Ilalagay na natin ang sili. Ayan. Sarap. Ito mga kaulam, dahan-dahan na lang yung apoy mga kaulam. Natin mga kaulam. Siguro kung mga kaulam, mga 10 minutes pa, tatanggalin natin sa apoy. Yan. Yan mga kaulam. Mga 3 minutes pa mga kaulam, luto na ito mga kaulam. Hanguin na natin to. Yan mga kaulam, makita nyo na. Yan ang tunay na Bicol Express mga kaulam. Umaati ka po sa anghang mga kaulam. Yan. Ginataang sili. Yan. Kaulam, luto na yung ginataang sili natin mga kaulam. Ang tunay na Bicol Express mga kaulam. Ilalagay natin mga kaulam sa sa mangkok. Yan, patayin ko na mga kaulam yung apoy. Mga kaulam, nasa mangkok na yung natin niluto. Paki-like and share mga kaulam, tapos subscribe. LD Great mga kaulam ang channel natin mga kaulam. Diyan na uli mga kaulam tatapos yung yung ating munting vlog mga kaulam. Salamat mga kaulam.